Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalangin ko kay Allah subhanahu wa ta'ala na mapulutan natin ng aral ang video na ating pinapanood. Ang video na ito ay nagpapakita ng tao kung siya ay mukhlis, kung siya ay taos puso na kanyang pinagsusumikapan ang mga utos ni Allah subhanahu wa ta'ala ay walang imposible sapagkat padadaliin sa kanya ni Allah ang mga ito. Maging ang kapatid na ito sa kabila ng kanyang kapansanan, kailan may hindi niya ginawang excuse ang kanyang kapansanan para iwanan ang mga obligasyon niya bilang mananampalataya. Makikita natin sa kanya ang pagsusumikap na may siya katuparan ang obligasyon niya bilang Muslim. Hindi niya alintana ang hirap ng kanyang kalagayan sapagkat nasa kanya ang mataas na hangaring may siya katuparan ang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alam niya na kahit meron siyang kapansanan ay wala siyang excuse para iwanan ang pagsasala. Ikaw, oo, ikaw na naging pabaya sa pagsamba kay Allah. Ikaw na naging pabaya sa pagsasala. Ano ang iyong excuse para iwanan ang pagsasala? Ano ang iyong excuse para iwanan ang pagdarasal? Sa kabila ng kawalan mo ng kapansanan ay nagagawa mong iwanan ang pagsasala, pagdarasal. Ano kaya ang isasagot mo sa kabilang buhay kapag itanong sa iyo ang patungkol sa pagsasala? Hindi ka ba nahihiya sa iyong Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala? Binigyan ka niya ng magandang pangangatawan. Wala kang kapansanan pero hindi ka man lang nagpapasalamat sa kanya. Hindi ka ba nagigilty sa nakikita mo sa video? Buti pa siya, sa kabila ng kanyang kapansanan ay hindi siya nakakalimot at hindi siya nagpapabaya. Tandaan natin, sabi nga nila, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Oo. Pag ang tao ay nagsumikap sa pagsamba kay Allah, ay padadaliin ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanya ang mga daan patungo dito. Subalit, kung ang tao mismo ang ayaw, marami siyang idadahilan. Marami siyang idinadahilan, subalit ang mga dahilan niya na ito, ang mga katwiran niya na ito, ay hindi tatanggapin sa kabilang buhay. Ibig sabihin, hindi ito considered as excuse, katanggap-tanggap na excuse sa kabilang buhay. Gabayan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tandaan natin na ang mission natin, ang dahilan kung bakit nandito tayo sa mundong ito, ay para sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, sikapin natin na maisabuhay natin ang misyong ito, maisabuhay natin ang goal na ito. Hanggang dito na lamang. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.